pinsan itong itinuring na isa sa pinakamayamang probinsya sa Pilipinas. Kuya F po, at samahan ninyo akong tuklasin ang kwentong nagpayaman sa kasaysayan ng Pampanga. Salitang Pampang ang pinaniniwalaang pinagmulan ng Pampanga, na ang ibig sabihin ay riverbanks, kung saan dito nakita ng mga Espanyol na naninirahan ng mga katutubo, pangingisda at pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito. 1521 nang piniling manirahan sa Pampanga ng mga mananakop dahil sa kaakit-akit na yamang dagat at masaganang lupain ito. Dahil sa natatagong ganda at yaman ng Pampanga, hinirang itong first Spanish province in the Philippines, at dito rin umasa ang mga karating pook pati na ang buong Kamaynilaan. Sa librong Ley Philippine, hinirang ang Pampanga bilang the most beautiful and the richest in the Philippines. Unti-unti ring lumaki ang nasasakupan ng Pampanga, kabilang narito ang ilang parte ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac at Zambales. Sa loob ng maraming dekada, naging lugar ito para sa mga aristokrata o yung mga maharlika. At para makontrol ang pamamahala at pagbabayad ng buwis, napilitang hatiin ang bayan ng Pampanga. Nagkaroon ito ng bayan, distrito, royal at private estates o encomiendas. Ngunit unti-unting nabawasan ng lugar ng Pampanga dahil sa pagdami ng private estate bilang gantimpala na ipinamamahagi ng gobyerno ng Espanya. Kasabay nito, ang mga well-established naman na bayan ng Pampanga ay patuloy na nawala dahil sa pagsulpot ng ilang mga probinsya sa Central Luzon. Pero hindi pa rin napigilan ang pagnanais ng karamihan na manirahan dito, kaya't nagpatuloy pa rin ang paglaki ng populasyon ng Pampanga. At ang mga mayayaman dito ay nagtulong-tulong para makapagpatayo ng kumbento, parochial schools at mga simbahan. Unti-unti mang lumiit ang sakop ng Pampanga, ngunit hindi naman maikakaila na malaki ang nayambag nito sa historia ng Pilipinas. Ako po si Kuya F, at samahan ninyo ako sa susunod pang kwento ng Pampanga dito sa Kwentong Kanto.